sipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti, sa Panamox Forte ang Impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso. Hello! Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga ka-agri dyan mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating fresh na programang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Oo, 'di ba kahapon ay na-miss natin, 'di ba, hindi natuloy yung ating pagsasama ni Manok Tambayan. So ngayon po, na-divert into Friday. So ayan, buti na lang ay very kumbaga available ang ating heartthrob ng chicken farming na si Sir Rian ng Manok Tambayan. Kumusta po dyan sa General Santos City, Sir? Jensen talaga, ma'am. Balik ka init, ma'am. Grabe yung init. Napakasakit sa mata at sa panit. Oo, 'di ba? Sa lahat po ng mga wala pang idea, si Manok Tambayan po ay mula sa General Santos City. So ayan ha. Pero kahit taga Jensen siya po ay kilala sa buong Pilipinas. So, lagay na lang natin sa buong mundo. Basta abot po ng internet. Dahil dami na po ng mga followers at subscribers ng ating Manok Tambayan. O, 'di ba? So, ayan ha. Uy, sir, bukod po na tayo ay naka-live sa ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura, tayo din po ay naka-live sa isang Facebook page po dyan sa Ilocos area, ang Damdamag Digital Media. Okay? So tayo po ay mapapanood din via live sa ating kasama po sa pag-asenso ang ating partner po na Facebook page, ang Damdamag Digital Media. Okay? At bukod po dyan, tayo din ay maririnig din po tayo, Sir Rian, ha, sa ating mga King's Radio stations, Lower Visayas and Mindanao, lalong-lalo na po dyan sa may Iloilo, sa Lambunaw, Iloilo, hello po sa ating mga tutok at mga inday. Ano ang panyagan, yung subong? Ay, namit ba? Ayaw po ka, ma'am. Magaling ka pala maglungga mo, ma'am. Oo, ka pala, ma'am. Oo, kaunti lang. More practice pa. Oo, sa ating mga totoo at mga inday dyan sa may Haniway, Iloilo, sa may Banante, Iloilo, sa may Pasig City, Iloilo, okay? Dyan sa may Lambunaw, saan pa ba? Saan pa ba tayo maririnig? Uy, abot din yung ating signal sa King's Radio Lambunaw, sa may Guimaras. Tayo din po ay maririnig dyan via King's Radio, 90.7 King's Radio. Okay? So, saan po kayo nakikinig ngayon via King's Radio Station? I-text niyo po sa ating text hotline na 0966-844-0130. Okay? 0966-844-0130. Okay? At hindi ko rin dapat i-miss yung pag-shoutout natin, sir, sa ating mga partners. Sa ating mga listeners, royal listeners, sa 88.7 King's Radio, dyan po sa may Himalalod, Negros Oriental. Ganun din po sa Shaton, Negros Oriental. Kanina, sa King's Tanghali na, kasama sina Yan Pasayan at Kokoy Martin, ay meron po tayong texter, meron po tayong royal listener mula po dyan sa Gingoog City. So, diba? Ang saya-saya. Ay, alam ko, ano yan siya, via 99.5 King's Radio, San Francisco City, Agusan del Sur. Hello po sa inyo. At dyan po sa 102.5 King's Radio, Hinatuan, Surigao del Sur. So, ang dami, ang saya-saya, ang dami na natin. Lumalaki na po ang ating royal family sa ating King's Radio. Okay? At dahil po dyan, I'm sure mas malawak pa po ang ating ma-reach na mga farmers or ating mga wannabe farmers dahil, of course, bukod po sa mga subscribers at followers po ni Manok Tambayan, ay marami din po nga makikinig via King's Radio. At napakaswerte nyo po
Dahil ang isa ba naman sa mga expert sa larangan ng pagmamanok, walang iba, kasama natin ngayon, walang iba si Manok Tambayan. So if ever po na meron po kayong mga katanungan sa kanyang i-share ngayon na topic, kasi yung topic natin ngayon is paano ba i-upgrade ang mga heritage chicken. Meron ba kayong mga heritage chicken ngayon na alaga ninyo? So, of course, i-identify natin later on, si Sir Manok Tambayan na po ang magsasabi kung ano ba yung mga heritage chicken, ano ba ang kaibahan ng heritage chicken sa mga native chicken, at yun, ang focus ng topic niya ngayon is paano siya i-upgrade. Ano yung mga dapat gawin para ma-upgrade natin ang heritage chicken? At ano ba yung mga benepisyo at advantage pag i-upgrade natin ang ating heritage chicken? Okay? So, yan if ever meron po kayong mga tanong or meron po kayong mga any reaction, please, Ma'am. yes, comment kayo sa ating live. Kung kayo po nanonood ngayon sa ating live sa AgriSenso Facebook page, i-comment niyo po kung ano inyong mga tanong or ano yung gusto niyo sabihin para i-share natin yan kay Manok Tambayan at kanyang masagot. At kung kayo po ay nakikinig sa Kings Radio, text niyo po sa ating text hotline, ang ating Royal Hotline na 0966-844-0130. Okay? Okay ba yon? Get ba? Okay, ma'am. Okay yun. So, ayan ready na ang ating Manok Tambayan sa kanyang topic today. Ano po ba, paano po ba i-upgrade ang ating mga heritage chicken? Okay, sir? Take it away. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat po dyan ngayon, sa mga nakikinig at mga nanonood po. Maraming salamat po mga katambayan o mga ka-AgriSenso po. At ngayong araw po na to ay pag-usapan po natin kung paano natin i-upgrade po yung mga heritage chickens. So yung mga karaniwan kasi na heritage chickens po na inaalagaan po ng ating mga kaibigan na napupuntahan po natin ng mga farm ay mga Rhode Island Red, Black Astolorp, Sussex, mga BPR o Bardrack. So yun yung karaniwan po mga alaga po nila, at yung sa atin ganun din naman po. Kung timbang po yung pag-uusapan po ng mga manok na po yan, lalo na po yung mga inahin, nasa ano lang po yan, 2 kilos lang po talaga yung maximum po. O kung may abot pa man na sobra 2 kilo, yan na po yung maximum po ng mga inahin. Sa mga tandang naman po, nasa 3 kilos to 4 kilos yung kanyang timbang. So kung tutusin, mas malaki rin naman po siya kumpara po sa mga native chicken. Kung yung native chicken po natin, pwede tayo mag-upgrade po ng, i-upgrade natin yung kanyang mga sisiw. Yung sa atin naman po dito sa heritage, pwede din naman po tayo mag-upgrade. At yung sa akin po dito, yung mga heritage chickens ko po dito, gaya po ng Black Astolorp at saka Rhode Island Red, ina-upgrade ko po yan, gamit po yung ating 4 po na mga tandang, yung mga klase na manok na malalaki. Yung una, meron po tayo dito na saso. Yung saso po kasi ay nasa ano po yan, 4 to 7 kilos yung laki niya po na tandang. So yung atin, meron po tayong nabili. Yung kinuha ko lang po talaga ay nasa 4.5 kilos kasi nga kawawa din naman po yung mga inahin po natin na nasa 2 kilos lang, kastahan o baka ma-injury po kung halimbawa na yung 7 kilos po yung kinuha po natin. May kasi tayo doon pagpipilian yung sa kakilala po natin. So nasa 4.5 lang po talaga. Yung pangalawa naman po na gamit ko po ng mga tandang po dito ay yung ating Sussex Brahma po. So maganda din po, nasa 5 to 7 kilos yung timbang. Yung inahin po, nasa 3 to 4 kilos po talaga yung inahin po niya. Pag na-cross po natin yung mga tawag nito, heritage chickens, kaya po ng Rhode Island Red, Black Astolorp, Bardrack, malaki yung tsansa po talaga at malaki po talaga yung magiging resulta po sa mga sisiw. Meron na din po tayong na upgrade. Sa loob lang po ng 40 to 50 days yung mga sisiw niya po. Umaabot na po yan ng 1 kilo po sa laki na po yan pag tungtong ng 40 to 50 days. Kung tutuusin po, pwede na po natin ibenta po ng per kilo. Kung magbenta po tayo ng per kilo, hindi po tayo lugi kasi nga mabilis lang po lumaki yung mga cruces heritage o cruces na mga pinaghalo po natin o na-cruise po natin na Bardba or Saso or Sussex or di kaya Kaber. Yun yung mga maganda po na mga lahi po na pang-upgrade po sa ating mga heritage chickens.
Sa ano din naman po, sa presyuhan, hindi naman po nagkakaiba po sa pure heritage. Kaya yung akin po dito, nag-focus na lang po talaga ako sa cruises na lang po. So wala na po tayong pure. Kung may pure man tayo ng mga pinoproduce na mga sisiw, yun na po yung mga itlog na binibili po natin sa ating mga kaibigan. At kahit doon sa mga iba din pong farm na napuntahan po natin, yung mga upgrade po nila ng mga heritage ay ginagamitan na din po ng mga 4 po na klase na manok na binanggit ko po. Hubbard, tawag nito, Saso, Sussex Brahma, at saka yung ating kabir. So magaganda din po yung resulta, masarap din po yung karne, lalo na po yung kabir talagang masarap yung resulta po sa sisiw na galing po yung inahin ay heritage chickens kaya po ng Rhode Island Red at saka Black Astrolor. So maganda, hindi ka rin po lugi sa presyuan kasi kung ano po yung presyo ng pure, ganun din po yung presyo ng cruises po natin. Kaya lahat po panalo po dito pag nag-upgrade po tayo. Dadating po kasi ang time po talaga na since sa dami na po na nag-alaga ngayon, kung hindi man dadating ngayon, dadating po talaga na yung ating mga manok po, magiging per kilo na po yan. Kaya inahanda ko na po yung ating magiging future po ng mga manok na gagawing breeders balang araw na pag nakaproduce ng mga sisiw ay madali na lang po lumaki. So sa pag timbang, bintahan ng per kilo, hindi po tayo malulugi. Hindi tayo bibitin. Kumbaga, ibenta po natin agad. So, yun po yung aking mga ginagawa po dito sa ating manukan na mag-upgrade ng mga heritage chickens po natin. Yan, sa ating mga kaibigan po na nakikinig ngayon, pwede po kayo mag-comment at sasagutin po natin yan base lang po sa aking experience po. So, yan po yung ating topic po. So, ready na po tayong tumanggap po. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Oo. Pasensya na po ha. Umalis tayo saglit. Andito po si ang ating Sir KBA. Hello. Oo. So ayan ha, nawala ako kasi andito yung ating boss. So ayan ha, napakinggan niyo po ang ating discussion po ni Manok Tambayan with regards po doon sa pag-upgrade ng mga tawag dito ng mga heritage chicken. So sino po ba sa inyo dyan ang merong mga heritage chicken? I-comment nyo na po sa ating comment section box sa ating live ngayon para po ay malaman natin kung paano. Sir, ano ba yun? Pwede bang, ano ba yung mga class, iba't ibang breeds ng manok na pwede nating i-crossbreed sa isa't isa? Heritage. Okay. Oo, yung sa akin po kasi dito may 4 po ako na mga tandang po na pag-upgrade po sa ating heritage, yung ating mga Saso, Hubbard, Kabir, at saka yung Sussex Brahma po natin dito. Yung mga ganun po kasi na manok, ma'am, tumitimbang po yan ng 5 to 7 kilos yung tandang. So, ang magiging resulta po talaga, pag na-produce tayo ng sisiw, ay mas malaki po kumpara po sa mga pure. Yan po talaga yung napansin ko po dito. Kaya, ayan po yung pinoproduce ko na ngayon. Yung pag-produce ng mga crosses heritage, mas malaki siya. At kung karne naman pag-usapan, kung ibenta po natin ng per kilo, at least hindi po tayo malulugi kasi mabilis lang po lumaki kumpara po sa mga pure. Na napakalayo po yung agwat ng timbang. At sa presyo, yun nga, same, mas maganda din po. Same lang po na presyo sa pure at saka cross. So, walang talo po sa pag-alaga po ng mga ganito po na manok. Basta heritage chicken, sir, no? Malalaki Yes, talaga. Yung po, physical feature ni heritage chicken, madali nyo pong malalaman na ito po ay heritage chicken kung malaki talaga yung pangangatawan nila. Parang mas mas malaman compare sa native. Yes po, ma'am. Correct. Kung yung native dati, ma'am, kung tayo, nag-upgrade po tayo sa native chicken po natin para lumaki yung sisiw, sa ating heritage chickens, pwede din po natin gawin po yan. Okay. Sir, meron bang mga times din na pwedeng i-cross si native at heritage? Yes, ma'am, pwede din naman po, ma'am. Pero yun nga, ang magiging resulta nga niyan ay sa sisiw, wala tayong market. Kumbaga, pag nag-cross po tayo ng native at saka heritage, ma'am, ang market lang po talaga natin dyan ay yung per kilo. So,
Kailangan pa po natin paabutin ng 2 months, 3 months bago tayo makabenta. Samantalang sa Crucis Heritage o mga heritage, sa sisiw pa lang, pagpisa, pwede mo na maibenta ng 100. So, napakalayo po yung kitaan ko para po sa native. Hindi ko naman po sinisiraan yung pag-native. Pero sa ngayon talaga, yan yung diferensya. Kaya madami po yung nag-aalaga ng heritage chickens kumpara po sa native ngayon na kung magpakain po tayo ng tawag nito sa native chicken, same lang po ng pakain sa ating heritage. So, mag-heritage na tayo. Correct, 'di ba? Pero ano sir ha, opposite kayo ni Polomolo kasi I think mas marami yung native niya, sir. Sa ngayon, ma'am, parang nag-focus na din po ata siya sa Heritage? Oo, kasi yun nga, malaki yung kita. Nakikita ko rin yung mga video niya. Ay talagang mas malaki yung kitaan na na ibibigay ng heritage chicken. So, isang araw makabenta ka ng 50 mil sa heritage chickens kung meron ka. Pero kung sa native ka, kailangan mo pa yan ng ilang 100 na manok. Samantalang sa 50 po na 50,000, equivalent na po yan ng mga nasa 30 to 40 po na manok. So napakalayo po ng diferensya agwat. Correct, oo. Uy, si Dante Panalas from Balingasag, Misamis Oriental. Hello, sir. Maraming salamat po sa iyong panunood sa ating live ngayon. Meron pong tanong si Sir Dante Panalas. Idol Katambayan, pwede po bang i-upgrade ang Shamo sa Kaber? Pwede po, walang problema po yan. Kasi na-try ko din po yan dati nung wala pa tayong heritage. Malaki din po yung resulta. Yun nga lang, may talaga sila behavior na nakukuha sa Shamo. Na minsan yung mga sisiw, at habang lumalaki yung mga lalaki na mga sisiw, nag-aaway po sila, ma'am. So, yan yung problema ko din po sa Shamo kasi may ugali po sila na matapang. So, maaari po silang mag-away, magsabong. So, nahihirapan po ako na i-control pa gano'n, lalo na po wala po tayo dito. Yun kasi yung problema sa Shamo, nag-away, kaya hindi talaga ako nagpasok po dito ng Shamo. O, kailangan mong bantayan po talaga. Correct. Oo, meron tayong listener from Iloilo, Lambunaw, texter 9460. Hello listener. Kung paki-mention naman yung name mo para ma-shoutout ni Manok Tambayan. O, diba? Ayan ha. So, Sir Dante, okay ba yon? Satisfied ka ba doon sa sagot ng ating tawag nito, ang ating Manok Tambayan? If ever meron pa kayong mga tanong ha, sa ating 32,000 viewers ngayon sa live, huwag po kayong mahiyang magtanong. Magtanong po kayo at magtanong para po ay mas marami kayong maintindihan. Kasi of course, itong mga experiences ng ating Manok Tambayan ay I'm sure na makaka-relate at na-i-apply nyo talaga sa inyong pagmamanukan. O, diba? Oo. Sir, ano yung kasi may nagkalat kasi ngayon sa Facebook, sir, ba, na parang binash ng isang buyer ang isang backyard racer. Bakit daw mahal yung kanyang benta sa manok na ganun pa, may kumbaga backyard racer lang naman siya. Oo. Bakit daw mahal pa rin ang benta ng kanyang manok na backyard racer lang naman daw siya? So ano yung comment mo dyan, sir? Kahit po sa atin dito, ma'am, meron din po nababash po sa atin. Kahit po so, normal po talaga yan. So, hindi ko rin naman po masisisi sila kasi yung sa atin naman po, hindi nila ako masisisi kasi yung pagbili ko po sa mga manok ko po, binili ko po sa kanila, mahal din po kasi. Kaya alangan naman ibenta mo lang mura. Luging-lugi ka po pa ganun yung ating gagawin para naglalaro ka lang kung ganun eh. Yung aking mga manok dito, ma'am, na binibili ko sa mga kaibigan ko natin, ma'am, na mga malalaki, hindi yan bumabagsak po ng 1,000. Kaya hindi rin po nila ako masisisi na magbenta din po ng may presyo o kumbaga patungan ko po ng kumbaga 300, 200 depende po sa layo ng aking trinabel o pagkuha sa area ng farm niya. So, maintindihan din po nila yan pag sila din po yung mag-alaga. Dadating din po yung time na pagbilhan sila, baka sila din po yung mabash kung magbenta po sila ng ganon. So, ganon po talaga ang kalakaran ngayon sa healthy chickens. Yun nga, sa vitamins at saka sa feeds. Hindi din po biro yung presyo.
mahal na din po. Alam mo Correct. naman, ibenta mo yan ng mura. So, parang ano lang, parang mabuti na lang hindi ka na mag-alaga kung ganun. Kung ibenta mo lang ng mura. Correct. O, ayan ha. So, doon sa mga, huwag kayong magpa-apekto sa bash. Dapat isipin nyo din yung sarili ninyo kung bakit nyo binenta na ganito na presyo. Kasi of course, 'di ba? Yung binebenta niyo naman is yung quality, 'di ba? Yung Yes po, ma'am. pag-aalaga. Quality at walang sakit talaga, ma'am. Oh, quality, Ay, yung mga walang silabol sakit. mga silabol na mga manok, yun yung binebenta namin. Correct. Oo, ito si Christian Di Custo. Magandang good afternoon. Pa-shoutout po from Pradada, Davao del Sur. Uy, Christian. Christian Di Custo. Ano ba yung alaga mo dyan, Christian? Meron ka bang alagang manok? Oo. Baka may tanong ka, Sir Christian. Walang problema, magtanong ka lang. At ito rin po si Eusebio Garin Villato Jr. He is watching from Kalubian, Leyte. Oy, Kalubihan ba ito or Kalubian talaga? Kasi parang pagkakalam ko, Kalubihan ito. Oh, paki-check, ano po, Sir Eusebio, kung ano po, kung may knowledge po kayo or may idea ba kayo, if meron na po bang available dyan sa Kalubihan Leyte na King's Vita Plus animal feed supplement na product natin. O kasi yun, dati kasi meron akong naririnig, meron akong alam na dyan sa Leyte ay nakapasok na rin po ang ating King's Vita Plus dyan. Correct. Oo. Uy, meron din po tayong viewer from Nueva Ecija. Uy, ang alam mo ba sir, yung Nueva Ecija is considered din as maraming mga magsasaka dyan sa Nueva Ecija. Saan yan banda, ma'am? Sa Luzon naman yan, ano? Yes, Luzon area. Luzon area ang Nueva Ecija. Marami pong mga magsasaka dyan, marami pong mga farmers. Parang this week, I think this week, last Monday, dyan po nangyari or naganap po yung distribution dyan po sa Science City, Nueva Ecija. Dyan po naganap yung distribution ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng 543 million pesos na cash assistance. Wow. Para po yan ma'am, sa lahat ng mga magsasaka sa areas na parang mga rice granary of the Philippines, yung mga nagtatanim talaga ng palay. Lahat-lahat po ng mga ng mga farmer organizations, farmer associations, andyan po during the time sa Nueva Ecija dahil i-witness at sila po mismo yung mga beneficiaries ng mga magsasaka talaga nila mismo. Natunghayan talaga nila mismo yung yung focus po ng ating administration ngayon, yung ating pagsasaka ngayon. Sa pagsasaka, yung agricultural and fishery sector po ng ating bansa, yan po ang focus ngayon ng ating Marcos administration para po ay makarecover din tayo sa ating ekonomiya. Mas ma-improve pa ang ating ekonomiya po sa pamamagitan po ng agriculture. So malaking tulong kayo pong lahat dyan sa mga viewers natin, mapamagsasaka kayo or mangingisda. Saludo po talaga kami, lalong-lalo na dito sa Agrisenso dahil hindi po kayo nag-give up. Kahit po kayo ay nalugi, diba? Importante, diba sir? Kahit nalugi, hindi talaga mag-give up. Tama, ma'am. Nangyari din yan sa akin, ma'am. Nalugi din po ako dati. So, ano lang po talaga. So, since mahal natin yung pag-farm, so hindi tayo sumuko. Correct. Uy, sir, Ay, oo. Kinonfirm sa akin ni Herson Kianan Sumbol na taga Nueva Ecija. Okay. Yes. CLSU. Sa CLSU nangyari yung distribution, okay? At kinonfirm din sa atin ni Villato Jr., ni Eusebio Garin Villato Jr. dyan po sa Leyte, Kalubihan Leyte. Gumagamit daw talaga siya ng King's Vita Plus animal feed supplement sa kanyang mga alagang manok. Sir Eusebio, ano ba naman yung mga experiences nyo po? Kumusta po ang inyong mga alaga nang kayo po ay gumamit ng King's Vita Plus? Oo. Uy, wow napaka-interactive ng mga followers mo, sir. Tama, ma'am. Kami nagpapa-shoutout. Sir, pa-shoutout daw po, sir. Ikaw, sir, go. Say, shoutout dyan kay Jose Alvarado Jr. from Butuan City. Nunoy Banati Electrical Shop at yung ating kaibigan po na si Bobby Villano from Jensen Lagao. So yan, maraming salamat po sa inyo. Mga katanungan tayo, sasagutin po natin yan.
Correct. O magtanong kayo ha. Magtanong kayo kasi very precious ang oras po ng ating Manok Tambayan. So andito po ang programang AgriSenso. Lahat po ng mga katanungan ninyo na maaari nating kumbaga maitanong sa ating Manok Tambayan, I'm sure ay masasagot talaga yan siya ni Manok Tambayan. O sabi naman ni Eusedio Garin, okay naman po, ma'am. Napakatipid. Ma'am, isang dagdag kaalaman din po, ma'am, sa mga Oh, yes. sa mga babash, lalo na po yung namamahalan, wala po yan silang alam na mag-alaga po ng manok. At kung nasabi nila na mas mahal yung mga benta namin, may mga lugar pa po talaga na mas mahal po yung presyuhan, lalo na po yung sa mga lugar na wala pa po masyadong nag-alaga. Talagang mas mahal kasi inangkat pa po nila yung mga manok po nila, yung mga breeders nila, galing sa Mindanao, sa Visayas, papuntang Luzon. So, of course, na gasto ka ng malaki, pagdating sa inyong lugar, kung may bibili, pepesyuhan mo talaga. So, ano po yan isagot mo lahat yung, kumbaga, yung pagod mo at yung nagastos mo. So, ganun po ang pagmamanok. So, depende din po sa area kung bakit mahal yung ating manok din po. Correct. So, speaking po of presyo ng manok, meron po parang question. Follow-up question po si Sir Herson Tianan Sumbol. Siya po ay parang taga Nueva Ecija. Sir, ano po ba ang breed na mahal ngayon or update ng price? So, I think yung price na masasabi ni Manok Tambayan is dito sa Socsargen area. Yes diba, po, ma'am. sir? Sige, go ahead, sir. Para may idea po ito si Sir Herson. Kung presyo ng mga manok o mga lahi po ng manok na mahal po talaga, yung sa pagkakaalam ko po, yung mga Brahma po, so yung mga malalaking manok, may mga balahibong. So mga magaganda po yan, galing ibang bansa pa po yan. So mahal po yan. Sa pagkakaalam ko, yung sisiyo po niya na D-old to week old, nasa 500 per head. So D-old pa lang po yan ha. So sa mga breeders, sa pagkakaalam ko, nasa 15,000 yung pares. At may mga, yung ayam simani na mga itim talaga lahat. Pati yung alaman, yung mata, lahat itim. So, yan yung mga manok po na talagang may presyo na hindi po tayo basta-basta nakakabili. Kahit ako nga, hindi po ako nag-alaga po yan kasi masyadong mahal po. So, hindi kaya ng ating bulsa. So, yan po yung mga manok na sa pagkakalam ko talagang mahal po talaga ngayon sa merkado. Correct. So, ano yun siya na breed, sir? Yung mga Brahma, ma'am, at saka yung ating tawag nito, yung ayam simani, ma'am, yung black talaga galing ibang bansa din po yan sa Indonesia. So, yan yung mga mahal po talaga. So, talagang, sa pagkakalam ko nga, kung i-search mo yan sa Google, nasa 50,000 po yung per kilo na yung kinakain na po talaga. Grabe, 50,000. So, yun, ma'am, sa pagkakalam ko, yan, i-search mo yan sa Google, talagang napakamahal po talaga. Corrected by, oo. Oy, Sir Herson, meron bang mga Brahma dyan sa Nueva Ecija? Oo, kung meron man, confirm mo lang ha. Meron bang mga, tapos ano ba, marami na bang mga heritage chicken dyan sa may Nueva Ecija, Sir Herson? Kasi parang kasi yung mga ibang Taga-Luzon, hindi pa sila masyadong sa mga heritage. Tama ba, Tama sir? po, ma'am. Oo, parang marami po lang nagtatanong, ma'am, na bakit wala daw doon. Yun nga, karaniwan kasi mas madami talaga dito sa Socsargen area, Davao Region, at saka kahit sa Visayas, ma'am, marami pong nag-PPM po sa atin kung pwede pa tayo makaship. So, yun nga, hindi po pwede kasi may mga quarantine, din po tayo, kumbaga, protocols na kailangan i-sundin, mga requirements. So, mahirapan po tayo makakuha. Correct. So, sabi ni Sir Herson, meron na daw po, sir, madami-dami naman daw doon sa Nueva Ecija. So, ayan. Sir, tanong lang din po, sir, tayo na magtanong kay Sir Herson. Sir, lubusin na rin natin. Lubusin ko na rin. Meron ka po bang alam dyan, sir, na AgriVet store sa Nueva Ecija? Kasi parang napasok na po ng team namin, ang Nueva Ecija, sa mga AgriVet stores dyan ng King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, at saka itong Panamox. If ever wala pa po
let me know po sir para maano po namin, malagyan po namin ng stocks diyan sa Nueva Ecija kasi last year ata or bago magtapos ang 2022 ay napuntahan na po ng aming team diyan sa Nueva Ecija yung ating mga aggregate stores diyan para sa mga products, 'di ba? Parang nagbagsak na sila ng product diyan. I don't know if wala pa daw, wala pa po. Pero I think meron siyang listahan. Hindi ko lang makuha ang listahan. Pero merong iilan-ilan dyan sa Nueva Ecija na may available po na King's Vita Plus. Oo, limitless pa lang madam at boss. Sabi ni, her son. Oo. Uy, sir, meron din pong gustong magpa-shoutout, sir, mula sa Surala. Sorala, ma'am. Si Ronnie. Ronnie Bayos, yan. Shout out sa iyo. Maraming salamat. Ronnie Magpunta tayo dyan sa susunod. Mag-vlog tayo. Sa Surala, pupunta ka sa Surala, sir. Yung nakaraan, ma'am, nag-deliver po ako ng mga manok. So, baka ngayong Sabado, baka makadaanin po ako doon sa Surala. So, tingnan natin. Sige. Ayan. Uy sa lahat po ng mga, for example po sa Sir Herson, na hindi pa available yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at ito pong Panamox Caplet at Panamox Forte, dyan po na malapit sa inyong mga aggregate stores at hindi pa siya available, don't you worry po dahil message lang po kayo sa mga Facebook page ng product na ito, King's Vita Plus at saka Panamox. Mag-order po kayo online dahil meron naman pong magkikater sa inyo mag-order ng online. COD po via LBC or cash on delivery via LBC. Pwede rin COP or cash on pick up. Yan para kahit hindi po siya available sa Agribet, andyan po ma-order po siya online. At saka kung meron po kayong Shopee account, message or i-search nyo po KBM Agribet Lines. Hanapin nyo po ang KBM Agribet Lines. Diyan po kayong mag-order. Yan po ang official store natin sa Shopee. Hanapin niyo po lahat dyan. Andyan po yung mga products natin, ang King's Vita Plus, yung ginamit ko ni Manok Tambayan na Intenso Plus, andyan din po. Ganon din po ang Panamox. So, available po yan siya online. COD din po. COD po tayo sa Shopee via JNT Express or GoGo Express na mga delivery partners natin. Okay? Yan. May si Dante. Ma'am, hiring po ba kayo ng salesman pang Agribet? Wala pa so far, sir. Wala pa po so far, Sir Dante. Pero we will let you know. Mag-announce po kami dito sa AgriSenso if ever naghahanap po yung ating team. Okay? Yan. Thank you, Sir Herson. Dahil siya po ay bumibili online ng ating produktong King's Vita Plus. Okay? So, I think busog na po ang ating mga viewers sa kaalaman po sa ibinahagi sa atin ngayon ni Manok Tambayan. Sir, before tayo mag-say goodbye, meron po ba kayong message or any announcements po para sa inyong mga viewers? Yan, maraming salamat po sa mga nakikinig kanina, mga napadaan ngayon. Maraming salamat at abangan nyo naman po ako sa susunod po na linggo, Webes po ng hapon, at sana mag-abot na po tayo ng 100,000 followers para makapamigay naman po tayo ng sisiw at saka cash. So, sana dumating na tayo dyan. Pero kakabigay lang sa atin ni Manok Tambayan ng cash at saka napa-Gcash last week. Yan. Okay. So, ayan, maraming salamat po, Sir Rian, ang heartthrob ng chicken farming Manok Tambayan. Kuya, ready na ba yung agribalita ng ating Inday Badyang, Kuya? Ipe-play na ba natin? Yes, ayan, okay. So sa lahat ng mga nanonood ngayon antabayanan niyo po ngayon dahil may i-share po sa atin si Inday Badyang sa ating agribalita, yung ating mga magsasaka po dyan sa may Eastern Samar, nakatanggap po ng ayuda mula po sa Department of Agriculture. Ayan! Hi sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Once again, it's an afternoon of more information, mga tips po para sa inyo sa programang AgriSenso.
Wadiday Bajang and Claritita. Ayan, kamusta po tayong lahat? Diba? Sa mga busy nating farmers this time kasi nga mainit, they take advantage of sa pagtatanim. Or for those mga naglalaba sa kanilang mga places, of course, syempre pa, marami ng, it's so stressful na makita yung mga labahin. So, ayan, may mga nanay dyan na busy ngayon sa paglalaba. So, nay, bilis-bilisan para hindi maabutan ng ulan, diba? Kasi dito sa Davao, napakainit, tapos pagdating ng hapon, biglang umuulan. So, weird. Oh, di ba? Anyway, looking forward you're all doing fun on this very beautiful na afternoon po. Syempre pa, hatid ko na naman po ang isang magandang balita para sa inyo kung saan may grupo na naman po ng mga magsasaka ang nakatanggap ng ayuda mula po sa ating gobyerno. So, saan po yon? Ayan, makinig po tayo, okay? So, ayan ha, sa ating agri-balita, ang mga magsasaka ng Eastern Samar is nakatanggap po ng ayuda mula po sa Department of Agriculture. Lagi na lang tayong sana all dito and all. Anyway, nasa 2,178 na mga magsasaka mula sa Artiche, Hipapad, Oras at San Policarpo, Eastern Samar ang tumanggap ng ayuda pinansyal mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund or RCEF Rice Farmers Financial Assistance RFFA ng Department of Agriculture noong April 25, 2023 sa Barangay Rawis Covered Court, Artiche. Ang Rice Farmers Financial Assistance or RFFA ay isa sa mga programa ng DA na umaagapay at kumakalinga sa mga magsasaka ng palay sa buong bansa upang ipagpatuloy ang kanilang pagtatanim. Ang distribusyon ng ayuda ay nakapaloob sa Republic Act 11598 o mas kilala sa tawag na Cash Assistance for Filipino Farmers Act. Pinangunahan ng nasabing aktibidad ni DA8 Regional Executive Director Andrew Rodolfo T. Orais kasamang iba pang opisyalis ng DA8, OPAS at mga LGU officials. Sa kabilang banda, ayan, pakikinabangan naman ng halos 1,500 agrarian reform beneficiaries ang itatayong farm-to-market road. Doon naman po ito sa Ginubatan, Albay bilang bahagi ng pagpapaunlad ng produksyon sa lalawigan. Ayon sa Department of Agrarian Reform, aabot sa 100 million na pondo ang inilaan ng pamahalaan upang masimulan at makumpleto ang daan na ito na malaking tulong sa mga magsasaka sa pagbabiyahe ng kanilang mga ani at produkto. Target din ng pamahalaan na matapos ang proyekto nito ngayong taon. So, diba, double good news for everybody. Just like that, more than 2,000 farmers from Eastern Samar who receive an ayuda. Doon di naman sinabi magkano yung kanilang natanggap, but it's a great help na para diba, makaagapay. Yung tulong is makaagapay sa ating mga magsasaka, especially this planting season. O, diba, pambili na ng mga fertilizers, mga pataba ng seedlings o pwede palamig sa mga tumutulong sa pagtatanim. O, diba? Dakong tabang na kaayo na. And syempre, another good news mula po dun sa Albay, it's another 100 million pesos na naman na pondo para sa farm-to-market roads. Actually, yung mga farm-to-market roads or FMR, hindi lang naman talaga siya target for this one, for the agriculture aspect, kung saan matulungan ang ating mga farmers for easy transportation of their products, diba? So, syempre, yan lang naman talaga yung hiling ng mga farmers natin na located sila sa malayong lugar. So, at least they have a convenient na daan na pwedeng daanan ng kanilang mga produkto sa pagbabiyahe, mas mabilis. Kung maganda yung daan, mas mabilis. It will not take time. And syempre, dire-diretso na. Or, aside from helping our farmers, it can also help out to promote more the place if they have some aspect on ecotourism and like that. O, diba? Uy, maraming puputang mga turista, local man, o mga international to visit the place kasi nga, okay doon, maganda ang kalsada, so hindi masisira ang mga cars. O, diba? Bongga! Syempre, ano man yung mga
tawag nito, mga help, mga ayuda, mga programa, proyekto ang ginagawa ng gobyerno, they really make sure na more of it will benefit. So for those mga farmers na hindi pa nakakatanggap ng ayuda with regards to that program ng DA, hintay-hintay lang tayo ng konti. Baka nililista na kayo, kasali na kayo sa listahan, o di ba? And syempre, we appreciate if you somehow help out more on promoting on the tawag nito, yung goal ng government is to achieve that food security para sa ating lahat ng mga Pilipino. And syempre, ano man yung mga ibinigay, make it more productive, alagaan yung mga kalsada natin, diba? Yung equipment's been given, everything, alagaan at mahalin din. Syempre, ginastusan din yan ng ating pamahalaan. Ayun! So maraming salamat and thank you so much for being with us. Yan po ang ating Agri-Balita sa oras o sa araw na ito. Bukas po ulit tayo magchika-chika ng bonggang-bongga, of course, with Inday Bajang and Clara Tita. Balik tayo doon kay Madam Clara. Ayan, thank you so much sa ating nag-iisang Inday Bajang, o diba? AgriSenso won't be complete without you, your Agri-Balita. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers na nakasama ko sa ating 45-minute show sa AgriSenso. Susunod na po sa ating mga nakikinig via Kings Radio Stations. Diyan lang po muna kayo dahil susunod na po ang programang Kings Afternoon Delight. Kasama po ang ating nag-iisa namang Queen CJ, DJ CJ. O, diba? Sino kaya yung letter sender natin for today? At alamin po ano yung problema niya. At samahan natin si Queen CJ para po ay mag-advise siya. Okay? So, ayan. Bukas po ulit samahan niyo po again ang inyong lingkod po, Clara Tita. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa ating mga magsasaka. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa agrikultura. Senso ka. God bless everyone and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.